ngayon na yun ako, kamulit siya lang naman. Kaya hadang ko lang kumagsalang, ako yun, nakos kami, in-invited ko lang kumaninhan sa Pakrugos. Kami sa Parakala ko, namin siya ko. Nung minuksin, sa tugabi ka daw na, sa wala ko na Aw, ning kawat tayo. so, ito ka na ito. Tuwangin niyo kita. Kami indah sarap tawa. Amo niya natulak kanira yung dito. Sa lasa. Doon na wala na kami. Ari na kung kami maraming domanis na pagkatlo para dyan na muna aguan ka na nagkinang. Malinaw na pag-uwi na mo. Di na lang. Wala ba yung ina mo anak ko? Sugay alot siya ang katunaw. Nayari pa yung mga pangantin. Yari rin sa ako. Dahil lang yung bayad na. Hindi ba? Nanatog yan. Nasa haba yung Daw ko naman ulang salita. Upak, bukuso. Upak na muso. Busog ya, o. Anak ko ni Mayon. So, sabihan tayo na bago yun ni Mayon kami. Ano kami sa kema niya? Aw, ko. Ako ko ba ng pusog yan? Ano so? Sabihan tayo na iba. Wala kayo kawan. Kabaigin ka mo. Ay na dari na. Yan ay sila ka na. Awag gabang kita. Alali ka mo. Pagalim sa akin. Sobrang ko pa siya ni sila. Magkaralay ko nagtula na si Gawin ko lang yung mga sandat. Gawin pagkaw si Mayon Taumanas ko. Ang bukta anak ko yan din yan. Magkanalan niya. Hindi na yung anak mo. May anak ko sa iyo. Langlaw ko nakatulat lang ko singkot. Dahil sila mong kaso. Nakatulat lang ko muna rin. Pamot yan. Pagkatulat ko sa sa pagkarin mo. Mama ko mas. Kaya rin lang kuya tulog. Ilan na palang kala ko yun. Kalahimaran na magsa. Awan na kung nakatulog ka lang. Pero na hindi anak ko yun. Pero na ka. Ako, nakatulisarabon na nila. Sila ko magkasi na mag-ilang kahit kanila. Pag-ubos sila, sila magkainapag-mabuhol sila. Nasa na mag-asawa na sila. Ang biola mo. Tira ko siya. Tumaga nga ko sa nagkatawa natin. Pag-ubos din ako sa Galambe siri-siri pa kami. Ang taga Violare kamo. tumarang kami. Danad-danad kami diyan. Abot kami tinungan. Baloy naman sa mga biola. Bida. Bida. Yan nato lang po ekstena na ito na pasakto na kami. Sa lang lang po,
dito ang bulan napatilog na mo na Balik ikamali. na natural. Ito na yung paniyat katanit ko niya na yung palawi na yung tulak na piling kita. Kalahin, makasay, makalawas. Gusto ko yan. Kapag na ko ito, Bukusan naman ang ako. Parang yung pagkawa mo. Tawag man ang kasi ko. Kaya yan. Sakto na. Gusto ko na sila petagkustahan. At magkalaulan niya. At least na ako naman. Sabi din yung kabayan niyo, mag-isa ka mag-laki. Nakamo ko na din. Ang pisa, maglangkis. Kaya mayroon na tao nagdong ka mo. Pinang ako na sa gatsyat ko. Doro ng pinang kita na. Pilit ako. Pilit kami ako. Pintasan na natin ang yaman. Pero pinatay na kang mga nagpagpila. Sarang na. Mga anak na magpapit. Langkit na kita yung bita. Langkit na pinta na ng pagkisa. Try ng dayan na mo. Napaginang lang. Ang pipigyaw sila. Uy, pagkisa ko no. Langkit na. Sabi na maray isang to, ha? Pinta sa inahan. Okay lang na. Kami na sa masusong niya. Marami pamagbang. Labi na isang to. Sarang na pumagbag. Ganito na yung pagwala to ah. Ano may nagapin? Itaw ba? Kasi at liputan. Ang mukha nila lang magdama. Para na sayaw niya mo. Mukha nila lang. Yung sila rin na mga na, kita niyo na dyan yung mga Kaya nag-iiba. Kaya kita Mo daw lang kita mang tara pag garugan. Sabi mo lang yun naman ato. Sabi hawakan din si Maki. Ako na bilang ko din. Bangon na kamo dito na masaw dito na. Pabak niyo balik. Kami magkira kami dito sa buwan kami Facebook page. Amo na ida ko niya. Sila yung nagkalang telegawan. Kalawa, tingog ikwa. Ang alo. Pati na pa ako yung kanya sa mga pagkukubat, pakita. Pero sa loob. Sila nang kumatin. Sila yung nagkalang telegawan. Ah, sakit na yung ko among biyato pagdatong ko mag... Wala sa akong kakasin, nagbibili ko ako. Taon ka na. Kasi pagdatong na mga kasina. Pagkakot siya sa sunatan siya mata. Huwag na iwan. Ano ni Nini? Ano ni Matlot?
Mulai baik. Kami apusin Tuhan. Hanggang na pagkakita, yari naglilay. Nagsindi-sindi sa jaiban mga bagay. Ikasiban na sa lawari magkaulay. Yari kamut yataw ko kalaw. Marayaw mo na mo narayang papatungo. Ang tungod pangalan ko, ibang sinang bilang kau yan ang dujir ba magkawangin mo. Bang masakit atay mo, ang muna kupasan. Langog-langog yan, ang kaibigan mo. Bisan takaw na sindil ba, nalangog-langog. Imbis na ako hindi mo kunda pa. Inyat ko kay mo ba, salik kumangunod. Magtumariin kita ni urayang nagunyo. Kasila sa rasadya, hindi maunod. Napagka nagmunyog, pamagkato ka rin. Baitaan tabakaw sa uli-uli. Bisan takaw magkasinsil, wasindi manjari. Magmapan kay mo, utusuri pasan. Maglangog-langog sadya, makati. Baka ko makaus, ba ako tugay. Marayaw mo isabyan, ikaw sa uwan. Bang maglapalin ako'y nihimo mo. Sari bisan malayo, bahin kauman. Pagkakita piyag langisin kakampungan. Biyari kita kanila ng langat-langat. Pangurumat na niyo mahakakampungan. Magmari sa bunda mga palungan. Hanggang na pangurmat wakan nila rin. Manang nakita niyo magpagkakari. Baitaan tabakaw sa uli mo
sila ini pagkakabangan. Suway sadya aon di pagtiyaunan. Ang pakita niyo magpakakarimang pagkalangan. Maumo na mapagulganan. Aon waktu raisa pagpagabangan. Ang kanabang aon waktu aon pagtiyaw. Bang sila pagkabang bahin taliw. Sumul kita ni uray sa pabihaw. Kita ni uray sa dayain pagkaw. Akan nasin bisara pagdugagaw. Pagkayari raku ini yari rasagaw. Magsarang sukul tuod panalibagaw. Bisan ako magsintil way ramang masasaw. Sain agi ko kay mo pagdalidang kaurayan. Namanginagi mo yan mamaya-maya ka. Sa isabang di lang untagaw. Pasasibo-sibo na kita aon makasasaw. Bisan isab sibo-sibo nagkabatahan. Bangibalik kay mo nagkaasawagan. Napagkakita ni urayang hang kapatigan. Ay siya paingat damang platagan. Ikaw rasan lauin karasan. Hindi ba ka mula ko mga pagkalupagan. Bangaw na magkawa kamuin kalagigan. Hanggang nasa bangakuin magkamdangan. Duwet ako magbalik pampasambungan. Bangaw na maglagi mga kakampungan. Kamura isang longkuin pagibanan. Magsukol mga kuy sa pinmang latakan. Maingat mura ako ba maritugdan. Nabisan magpanaw si mo pakalayuan. Kamurain maumuin kalagyan. Bisan nagkalimpitan na simu-simu. Ay man pasapto sinatay mo yan mapaso. Nabangkaw yan magsindir kakuto. Asarasin ka sila sa rimang kaputo. Asara sa maulong dakan di ulan do. Bisan manaw malayo harap pa po. Kung sa pinanaglanggal bayari hataw dayang. Sa isablong ko ay kumasat ko. Bisan kita manaw rayang pagapuan. Subukon tagaulong ko suway dawagan. Bukod kita nagkabang katabo-tabuan. Asal dayari sa bagang taon. Akan dapat kita nilagyan.
man palungan di mina kamu manglangan lang akan nailam sabihan babaitan takaw akan narihan to pakuyan kita mo yan aplutir baitan ikaw pinukawin na kami muna ay ikaw mangga di mina kamu magsayaw-sayaw Amo na. akan naparayawa sadya katali bang maning kita niyo rida magkamali Malayo ay makamali. magkamini muna na ay sabmuy di pa kamo pakulisa layang mati matawad dyan di wala ay sabi ayman makunadal mga mapati akan na ipisarama pagduhon mo bago makaubos sumay sampungan mo bisan isa wala na kita nagamu kita katini di mina kamu Pagbuha na ba? Are sabihin soblihan ko ba'y tamatan pagka kita'y nagkabang akalawakan ingkasi ko kanyo yan bari karangatan kakita nagmeeting bukon nagpaus nabisto rin nga angay ikaw in purpose magtay mangod langgong di ka magaus yari kita'y naglanggal halungan luus yari kita halus baki naglanggal ay sadakaw kaku ka maghawal-hawal daig tagda maulong kani asali-asal daig tagda kay muka juday maulong pagka ikaw namunain namung-mung yari takaw tiyataw kalawom jantung biada kita juday hukom maglanggong biada kita juday magpalanggungan yari kita hibulmat bahaka kampungan isamat bisan lungkot tingog dakuman do pagkonsumi ni pagulganan yari sila dibulungog hatiranan yari sila katandayang nagdurungog bataod na kailubain natutog kayari pababae iban pausog ando magbaap ko bisan ko dalamog dihilito na ko dunay kaampunan santa kao na sindil sinway kabimbangan inaniat na pikil sinanganangan tay mangud tarakaw kakaulungan tay mangud tarakaw kagad na maglanggong way kita magkasi magulong-ulong kung aon kasusahan magtulong-tulong pagka kita'y naglanggal na kalawang panggong para yawa kalisag ibang katungtong para yawa kalisag kakiyanganan ano akaran kung ba akong akuman inulong ko kay mukari katakanan di ako si magpakalurot lawang panuman ando bang masabot ko pagkanganan ando bang kanganan na to masabot sabot sa akong inanuday magpamanyabot sampay pangatod ko magligot-ligot say baka daratakaw diaraot takaw hakaptangan tay mangod tarakaw kakaulungan gilitood ako inda kaampunan inakuin ni aon resam kabimbangan anduin ikaw yan bukon bituanan tay mangod tarakaw makaulungan yari kita'y nakapangalain luhos ina ako kay mo magusus sa batan na pikilan babukon na kabus do nabisto ko kay mo in purpose sa kita tao mas at moron indagus wada ko lawong ko dunay nagpalulos wada ko lawong ko dunay kialulusan
San kita'y nagtabang hakalawakan, ati ko yung pamukya bakbakan. San kita kailo naway nasuratan, iwosibo na kita dunay limpitan, iwosibo na kita dunay aon limpit. Ano ikaw sa dain na taabit, san ko kaya burugal bang takisikwit. Ano ingkap tangan mo kung na masakit, di na magpasakit mahakap tangan ko. Tingog ko magbalik si Mr. ako, saan ako pakain ba magkarikato. Irikaw kadantong ko nakabubuko, dahonin paglangkit ba pasusong, dahonin paglangkit ka palisagupat. Mangayo kita dunjong Allah barakat, pangal liminaw ra simbahinat, liminaw simbahinat pakapunan. Kagitay naglagal ba pagkabangan, kami ni magpabin papagurganan. Kuwi na kamoy ni magbuhan-duhan, parayawa nasadda pangatayan mo. Ilaman kau magtalibasin ko na mo. Namagtakil masakit laom jantung mo, imut-imut mapa, iabludir mo. Kita nagkalang nagparail, imot-imot maapahi o to abdudil. Ito dako kay mo yan ba magpakapikil, si Paes kung sa ako'y ni Dunay Sil. Yuwa sa kuya kamo bakas na pakil, sa di pa kulong ko na yung makapikil. Atod kamo pakulong ko nagpos dahil, parayawaan na sadda ingkalisag mo. Nagayat to dunay malinay maulong, may maulong da ako kay mo. Inyat kulong ko ako hintay mangod mo, tay mangod tarakaw yan na maglanggong. Yari kita naglanggal kakalaong pangong, nabangin pangatong mo dunay hinumong. Sa itoon putali kawin laong jantong, kaon kasusahan tayo magtulong-tulong. Bangaon kasusahan na yung pagtabangan, pagkayari nasabot magkianganan, kaya maulong karit kapasangan. At di kita inihiduwaing luwan, imihil kita kanila kukurbatan. O pagka naglangkit simpintasan, iba kasi paglasabari karangatan. Paman kita ni umura-muran na magkapilakan, siwo dahil na masuk sampai pakalawakan. Isanin kita juday, way nasuratan, siwo-siwo da kita juday limitaw. Mapatut juday baikap tanganku, katan ya tulong ko kaya lapal ko. Iniat ko kay mo yan biyak nakasumbang ko, iniat ko kay mo kanday kasumbang. At sa naglago kita kabang, ay mo tutay mamangi bariday mabilang. Sari nagmangod kita'y nagmagulang, ay kautot magtay mahabang pamangi. Iitan mo na yung pagtumbi-tumbi. Intalion tanyo bang kita makauwi, tumuyo sadya kita nyo magipat sa na. Ba ka po. Lisangan po tayo sana si Luma Saudi. Ha? Saan po tayo sana? Saudi. Saudi. Pati mo ka ngayon doon, dito. Bago mo rin naman daw. Balisagan po tayo sa Saudi.
para po tumatukan yung arindam. Kala ko, Magmapap ka mo karon. asal daya sa katari sa biniyan nyari bang mahon maglawin kami pagkakamu kay abdi mga rimina bang mahon maglaw kami maginay na pasalan dahil dito kami magpapanaw na hanggang nabisan ako kay mo makatula pagtay mo kamari manadar kaninda. Ampayin ka sila sa rakos na basaw isang takaw sindilon ba yagaro ka uray para namayan makiparat na garba mga nagtakaw dainiin karo mapiyat ka mo pasalan dom ba miya manaw ka
purganan kamu daripada namayan ba mga unon masakit sa atay mo ang tay maun pating karo mo yan na darway na lihon ito man sabi ni Santa Gaw yan dayang para awakon ang ato'y sa pinili na gawhan tangan na dar mga kayahon ang kana para yawa ang kaw magtali babayan ipaway kamali pagkakamiyan mo na naman tumoy asardain kamuyan magkalang matigin taura hindi mo kuni sabihan dayang magugmakan nyo ay nasali magkakamuri pa hapagurganan kung kami makauna mo'y palungan asarda wala ko sa ininaanganan mga rita ko ini sabi niyan na dar mga katibanan ang kanabisan ako kay mo makasuna ay man ko yan kako na dar magamang isagin doa kita wala upaman kasi iban rasa nakalandunay Matilas na ako mga singkarangan ate pag-uos na sa iyong sambungan kasi iban lasay sabi niyan na darma sinawal daman ay mutut pinahin tanunduman ay mutut na darma pindahan dayang asar na bisan ako kalayuan kasi ko kay murida kalupan di ako toladar mga magkalupan bisan kauli man tumagpakabisita Orong ako kay mo ba sinawal masa asar da isab dayang nagpati-pati malungay na kita siwo-siwo sumul pa kang magutang pa nagpati kita nyo ba naglunsong-lunsong ang utang pa ako hindi ka usong may ako kay mo na dyan pangalong pasalang sinpil mo pasalang sinakal mo magansulan-song agana kung kay mo ba makulong tungod ini ako kay mo na dyan magtaymod asar damisan kita maglangog-langog kasi ibang nasari damak
pagkakitaan ko, biya ko doon magkamisinayan ko.
Day. Labya din. Ubus na. Bisa ko today. Kamu dong Mary Joy. Mayroon pa Mary Joy ko no? Ha? Amir Jet to? Teka, tumo kita. Reko si Bae. Mary Joy ko no? Asal teman aku Amir Jet ko no mabiyaga sa lugar to. Hei. Pina. Apa kata lu? Kaya magkakabali. Tidak. Kalau naman. Tidak, dapat. Passenger at sakat na inatas kapal na rayan pamatawag-tawag na kami mo bayan na pagkalisag walo na kapal piatat na kapal piabibo tumurak na paso pagawot gitong laon pagsakari na sunod kayo anakog na ning hakurinti timag na itaw na binsan na ako di matay in kayo si maplag pa di ako rin din taon na haliw kang pasar wastak nagsunggap-sunggap kayo di masungsung timag na di ngito in nakaligtas da kang amon nakaparong bagoy na wagi aon na nakapauli amo na itatali ba nagligtas ikaw Ini soy alidi biri joy
bata pa mas mataudin na lupas inwala na nakaligtas yabutan sintas itay kapag sukal baka mo na inkada pasibilyan pamasta aon pa mga konsyal maon pa mga komisyal pasok na lupa pulis aon pa mga business ba iwan pa mga nila susayin us bawaris baka mo na insukod di tanyo matukod ondo magtiyaw nagbuwan nyo gail kung natutog inwala na kaya naog kiabutan na sunog nagbumonyog karwaan pa buros pa inasawa amo na insukod nila rayang iyo kumanda sinawla makansol talipon nonong ganda palibre yun sininan lerok palak sukuro di tamaangan-angan makamagbagiman ano more biolanan bang lumakso magdumani-mani na pardin liunan bang lumakso magdumani-mani na pardin punuin liunan ilaton ka na iban inanya iniban mas kalasan dayang wala piyasa pagkasulog imagaw hiyay ban yang gaw inamupyo ka inabati kuno ka pagkasunog dakula hiyay ban kyubla life jacket imawa piyasulogay na yay banong sabi ay banong bulsa tuwin life jacket kaya turayang ininay sa bini nakulong pa sinasot yawang pa yalisto di po sama palang bang pagkadalaan duwato inina niya laong nagkaruap yunong sa yaon dayo pagka nakasayo na inakyalakso na inalakso pa mo na lang na ako aulan na pialakso palaw ng pasyaso nun inwala na kiyana o kiyamutan na sunog pagka nakalayo na ini na nagtawag na ako iniyari na uto hindi kaon nakawot pahingan hindi na nagtatagan kay doon sa isang sila wala nakapagagan kay doon sa isang wala sila Pagkasampay awan na nagkamatay Ipaglangoy mamanus awan na mga bunus Awan na nagpagkatalos awan na nagkalumos Insunog na kamaruk hatungod balok-balok Kakampungan na hiwog sa inkapar piyabilog Piyabit lupay kahad kayo na lablab In mga mayor nagtatagad iban mga mga mayor nagpapayo sa magsin mag-rescue Ikusuksin kayo sa iyong bigo Balok-balok kailan sa pagpagilan In mga kamalunan timawang nagpigilan Do mayor nagdapil nagambuk pamikir Imbip tintiyo no beer pa ibagpus don sintir Do mayor pandika Tuudin na yawakan
magsama-sama kay Damayor Arsina. Asa sila tama bang pinirayang pinluto isabrayang. Asa sila taga makuno bangaon problema. Arsina mataglas Mayor dayang apilas. Sila tulos ilas pasag tumawang magpaligtas. Arsina kay dada sila'y nagtakura. Panumtuman dakula sinday ngaruwaing hula. Di tama ula-ula idada Mayor Isabela. Panumtuman kanila sa barab tabang kaanawan. Dua mayuling katan marayaw sa sanglitan. Nawantog sin katan indayaw sin pangadatan. Nawantog sin katan indayaw sayang pangadatan. Sampai sa jali mo ay masinag narawak sin patay. Inmakansul atay way pagkitaon bangkay. Sambil pakalawakan di pa pagkabatukan. On na mga piyagkabakan piyagsampig paraplakan. Ininistori sintaon sin nakalibri. Pausog pababay dua kapatan labi. Kita niyo matukod baka mo na insukod. Inmiatay mataod naglamuhay na naglamod. Inluko siwan sunod. Di ko sa mapalambong bang pagkadalaan dumatong. Inasunog na tutong di nakakilahan si kampong. Kampong na balang kali pagiling way kali. Di da magkilahi agisin pamili hipadiin pagkabangkay rito na piyadiin ina. Resort ginuano inagpositive mo na kuno hiuto ay bana. Inbangkay diana pagkukuli sa biniwa pahula iuna. Diya pahula niniuto ay bana. Pagsinmaas kalasahan maray iampon sintungan. Inuwak to kapag kuhul hindi na nagdangulngul. Anak ko sumusul uto kay mura kumurong. Kay noon anak ko binin mo na ako. Bang sadyaon pagpaya ko surin makaon ako. In mga usbawaris matawad nagtatanis. Banga mo na inkulis lang narita nyo na matangkit. Banga mo na inkulis dito nyo na lang na matangkit. Magdilas na ako parang tingkis na ko. Ininibi ang ganti na ang pamain ko. On pa maniyo-tiyo ikasunod ko. Ininibi ang ganti na ang pangupay ko. On pa ikasunod ko baganti pangupay. Ingkap tangan ko inirayang wala nang lipay. Ingkap sa balayang tantuuntan yung tuod bahalaw matay. Into nang sinkamugitan to kamatay. Hanggat nasaway kita nyo magsama-sama. Tumawag sa luto di hawaw doon niya. Yung kita nyo hindi asat niya tagama. Ipulwag na kita nyo rayang pagyama. Hanggat na kita nyo kapiapan dari. Kare pa doon niya ini pagkurari. Bukan na isabi ni para unong-un. Inkamatay taniyo maguna kuli. Ipurwad na kita niyo padlaw maguli. Ilas na ako sila magabdanam. Di ko na inkisa ko kawanduan. Dihiliw man sa bagukamunan. Mataod pa wala kinanganan.
Waalaikumsalam. Natabla. Mga durungog si namin live na salam ka sila sa kanigutan. Timos na yung paggabang. Sukol. Awi ang mga tagi ni magdungog na sab kamo, iwan. Iyuan nyo kami. Iwanan bisan kamapalay. Magbangon sabi ng masjid. Na kasiwan lasar kanyo rin magbugturi hamok pabuk. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Bye.